What's up mga kapadyak? Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video ay ipipicture natin tong bagong MTB ni Aerowick. Ito ay si Aerowick Warrior 650 2022 model. Dito yan sa Naragsak by Shop, no? Mamaya aalamin natin yung specs nito, kung sulit ba talaga para sa presyo niya, no? At syempre yung pagtimbang natin dito ay hindi mawawala sa vlog natin yan. At sa dulo ng video to ay sasabihin ko din sa inyo yung presyo nitong si Aerowick Warrior 650. Pero bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-turn on muna na ang notification bell para updated ka sa mga binabuy check natin ng mga latest MTB dito sa market. So tara mga padyak, simulan natin to. Okay mga padyak, ito na yung buy check natin dito kay Aerowick Warrior 650. Titignan natin ngayon mga nakalagay na components sa kanya. Mag-start na agad tayo dito sa kanyang frame. Yung frame niya ay matte type na kulay dark gray, no? Kadalasan naman to kay Aerowick. Ayan siya, no? Tapos sa pinaka down tube naman niya, dito nakalagay yung brand name niya na Aerowick. Matte type yung kanyang frame. Tapos dito rin natin makikita yung pinakalagay ng kanyang bottle cage. Yung palang frame size nito ay size medium. Ayan siya. Yung wheel size naman nito ay size 29er siya mga padyak, ha. Sa kanyang seat tube naman ay may nakalagay dito yung kanyang model name na Warrior 650. Tapos naka 10 years warranty pa tong kanyang frame, no? Yung palang ginamit na material dito sa kanyang frame ay aluminum alloy 6061. Tapos may nakalagay din dito na Innovation Technology Design MTB Aerowick. And sa kanyang ICR naman, dito dumaan yan sa kanyang down tube. Sa right side na kanyang down tube, ito nakapasok yung para sa kanyang RD, yung kanyang cable. Sa kabila naman, yung kanyang hydraulic brakes para sa likod. Dito nakapasok yan. Sa kanyang head tube, kung mapapansin nyo mga padyak, tapered na ba to? Tapered na siguro to, no? Ayan. Tapered na yung kanyang head tube. Tapos sa harap naman ng kanyang head tube ay may nakalagay dito na logo ng Aerowick. Ayan, kulay red. Sa kanyang pag-welding naman, hindi pa smooth welding to, no? Ayan, makikita pa natin yung bakas ng pag-welding niya dito sa kanyang head tube. Dito na sa kanyang seat tube, hindi pa smooth welding to. Siyempre, lalo na dito sa kanyang bottom bracket, no? Ayan. Sa kanyang tubings dito naman ay pa-square lang siya. Dito naman tayo sa pinaka-top tube niya. Papalat lang yung surface niya dito, mga padyak. Tapos may nakalagay dito na size na kanyang wheel set na 29er wheel set, no? Tapos may decals din dito na nakalagay. May nakalagay din dito na slogan ni Aerowick na Ride the World kung tawagin. Ayan siya. May nakalagay din dito na warning sign na dapat lagi mag-helmet pag mag-ride sa'yo, no? Ayan. Okay, dito naman tayo sa kanyang seat clamp. Ito yung kanyang seat clamp, no? Ay naka-quick release, tapos naka-alloy. Pati yung kanyang seat post ay naka-alloy. Aerowick na rin yung kanyang brand. Yung diameter naman ito kanyang seat post ay 31.6. Yung kanyang seat clamp naman ay 34.9, no? Naka-alloy na yung kanyang seat post, tapos naka-setback yan. Yung kanyang saddle naman, Aerowick na rin yung kanyang brand, no? May reflector pa na kasama dito. Yung hawa naman ito kanyang seat post ay 350mm, no? Sa kanyang saddle naman ay Aerowick na rin yung kanyang brand. Wala siyang butas sa gitna, malambot naman yung kanyang saddle, no? Ayan, maganda na itong kanyang saddle, mga padyak. Okay, dito naman tayo sa kanyang drivetrain. Ito pala ay naka 1x10 speed, no? Tapos yung ginamit na RD sa kanya, L2 A7 non-elite version, no? Hindi pa oversize yung kanyang pulley. Tapos bakal pa yung cage nyo dito. L2 A7, plastic pa dito. Tapos dito sa kanyang cogs naman nagamit sa kanya, cassette type 11 teeth yung pinakamaliit nya. Tapos yung pinakamalaki naman nito ay nasa 36 teeth siya, mga padyak, ha. Tapos meron siyang protector dito para hindi mahulog yung kadena nya, no? Ayan. Yung brand naman na ginamit sa kanyang cogs ay, tingnan natin siya. Sugyek yung ginamit sa kanya na naka 10 speed siya. Tapos yung kanyang RD hanger dito, yung kanyang dropout ay replaceable naman to, no? Ayan. Sa kanyang chainstay naman, dito nakalagay yung wheelset na 29er 29-inch na wheelset, no? Yung chain na ginamit sa kanya, mga padyak, ay SUMC pang 10 speed with missing link na rin to, mga padyak. Ayan. Ito yung kanyang missing link para hindi na kayo mahirapan sa pagtanggal ng kadena nyo, no? Ayan. Sa kanyang seat stay, may nakalagay dito na Ride the World na slogan ni Aerowick. Tapos may konting decals dito. Sa kanyang crankset naman,
wala siyang brand na nakalagay, pero alloy na yung kanyang crank arm. 170mm naman yung haba niya. Tapos yung kanyang BCD ay nasa 96 BCD. Ito mga ganito, no? 96 BCD na asymmetric. Tapos yung kanyang chainring ay bakal yung kanyang chainring 30-40 naman to mga padyak. Naka narrow weight na rin yung kanyang chainring, no? Kaya kung magpapalit kayo ng chainring nyo ng malaki ay pwede naman dito. Pero yung bilhin nyo dapat ay naka narrow wide na rin yung kanyang chainring, tapos naka 96 BCD. Yung kanyang bottom bracket dito ay naka silvery rin to, no? Kahit naka square taper lang to mga padyak, eh siya solid na rin tong kanyang crankset. Ayan. Sa kanyang shifting performance naman mga padyak, R2A7 non-elite version. Tapos naka 10 speed naman dito sa likod, 11 to 36 speed yung pinaka ratio nyo dito. Tapos naka 11 speed na chain na SUMC na may missing nito, no? Tapos naka 1 by naman to, tapos naka 30-40. Ito yung kanyang shifting performance mga padyak, ha. Ayan, responsive yung kanyang shifting, no? Gusto nakatulong ito maayos. Itong si L2E7 10 speed. Ayan, no? Smooth na smooth yung shifting niya mga padyak. Nakatulong ito na maayos. Ayan, ha. Okay, dito naman tayo sa kanyang wheelset. Sabi ko nga kanina ay naka 29er na wheelset to. Ito siya, no? Tapos yung naman na ginamit na rims sa kanya, alloy na yung kanyang rims. Ayan. Tapos yung kanyang spokes ay bakal pa to. Bilangan natin yung kanyang spokes. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 pieces yung kanyang spokes mga padyak, ha. Tapos yung gulong naman na ginamit sa kanya, ayan, wala siyang brand na nakalagay. Pero yung lapad nito ay 29/2.0. Ayan siya. Tapos ito yung lapad ng 29/2.0 dito kay Aerowick Warrior 650, no? Kasya pa to hanggang 29/2.2. Pasok pa to, no? Ayan siya. Sa hubs naman na ginamit sa kanya, walang brand na nakalagay, pero naka-alloy na yung kanyang hubs. Ayan, no? Alloy na yung kanyang hubs mga padyak. Tapos naka-cassette type naman yung kanyang hubs. Ito yung kanyang sound check. Wala siyang tunog, no? Nasa 2 pounds lang itong kanyang hubs, pero alas naka-cassette type na ka dito mga padyak. Ayan. Kanyang fork naman na ginamit sa kanya, Aerowick na rin yung kanyang brand, no? Tapos syempre alloy na yung kanyang lower legs. Ayan. Alloy na yung kanyang lower legs. Tapos yung kanyang arc, syempre alloy din yan. Syempre yung kanyang travel ay naka 100mm yung kanyang travel. Tapos syempre bakal pa yan, dahil naka coil type pa to. May spring sa loob, kaya dumikit yung magnet natin. Tapos naka manual lockout. Ayan. Tapos sa kabila naman yung kanyang preload cap na kanyang fork. Yung dropout naman ito ay naka quick release naman dito sa harap. Tapos may bolt din dito sa ilalim ng kanyang fork. Ayan siya. Sa kanyang brakes naman na ginamit sa kanya, yung brakes na ginamit sa kanya ay nut, yung brand. Ayan, nut. Tapos naka quick release 160mm na rotors. Tapos naka 6 boss na rin yung kanyang rotors, no? Ayan siya. Magandang klase na rin itong nut na to mga padyak, ha. Dito sa likod ay naka hydraulic brakes. Brand niya ay nut din. Naka post mount yung kanyang lagayan. Sa kanyang frame ay meron din siyang lagayan ng kanyang side stand, no? Dito naman tayo sa kanyang cockpit setup. Yung kanyang handlebar, syempre alloy na rin to. Tapos yung brand naman ito kanyang handlebar, Aerowick na rin ito kanyang brand mga padyak. Ayan. Siguro yung haba nito ay estimate ko dito ay around 720mm to 750mm, no? Sa kanyang stem naman, Aerowick na rin yung kanyang brand. Reversible. Pwede nyo itong mabalik na rin para maging negative stem siya mga padyak. Siguro yung haba nito ay nasa 60 to 70mm, no? Alloy na rin ito mga padyak. Tapos sa ilalim na kanyang stem ay may nakalagay na 1, 2, 3, 4, apat na spacer na maliliit. Ayan siya. Tapos yung isa naman ay pa-volcano type, no? Sa kanyang airset naman, hindi ko masasabing seal bearing to, no? Siguro naka-ball bearing pa to. Ayan siya. Sa kanyang handle grips, yung kanyang handle grips ay rubber. Malambot naman yung kanyang handle grips, no? Ayan siya. Sa kanyang brake lever, nut na brake lever para sa likod to. Tapos L2A7 naman para sa kanyang RD sa likod. Sa kabila naman ay yung kanyang
nut na brake lever para sa harap at yung kanyang handle grips para naman to sa kabila. Ayan siya. Alright mga padyak, titimbangin na natin itong si Aerowick Warrior 650. Titingnan natin ngayon kung gaano siya kabigat. Ayan, nakaset yan sa kilogram. Ito siya ha. 3, 2, 1. Nakalutang yan. Ayan siya. Naglalaro sa 13.20 kg. Yung timbang nitong si Aerowick Warrior 650. At yan yung bike check natin dito kay Aerowick Warrior 650. Anong masasabi nyo sa specs nito mga padyak? Sa kanyang timbang na almost 13 kg. Mag-comment kayo sa ibaba para mapag-usapan natin yan sa comment section. At yung presyo po nitong si Aerowick Warrior 650 dito sa Naragsak Bike Shop ay 12,900, no? May previous pa yon pag pumunta kayo dito at may discount pag pumunta kayo dito sa Naragsak Bike Shop, no? Ilalagay ko na lang yung kanilang Facebook page sa description box below at yung kanilang contact number. Para kung sakaling interested kayo dito kay Aerowick Warrior 650 ay i-message nyo lang sa kanila sa kanilang FB page, no? Yung palang payment option nito dito mga padyak ay meron sila dito ang home credit, bank transfer, credit card, debit card, meron sila dito. Nag-accept din sila dito ng GCash. Kaya kung nagustuhan mo yung video nito, huwag mong kalimutan bigyan ng like at mag-comment ka na rin about sa video natin for today at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel para updated ka sa mga binabike check natin na mga latest MTB na ganitong si Aerowick Warrior 650. So hanggang dito lang yung video natin mga padyak. Ride safe sa inyo.